blessing upon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory. Blessed be your name, O Jesus. Thank you.
ay isa rin ng Diyos upang inyong ipakayag ang mga karamanan niya at tumawag sa inyo mula sa kabilihan hanggang sa kanyang kariyan nilalas na kalimanan. Ng mga nakaraap pa ito ay hindi kayo natapos kayo ay bayan ng Diyos na hindi na si pagkakit ng awa ng una natawag kayo sa kanyang si pagkakit ng awa. Mga minamahal, pinamamali ko sa inyo tulad sa mga nangihibang bayo na magsisipaglakbay na kayo makapigil sa mga masamang kita ng laban na nakikipaglaban sa kayo. Hiling ang disciple ko guys at ang dalawa natin, ating labanan ay spiritual. Ang ating kalaban ay hindi laman ng dugo. We are fighting against principalities. We are fighting against dominions. We are fighting against darkness forces in the air. Ang kalaban natin, mga kapatid, ay ang espiritu, mga kapatid, na namamayang pagsamutin. Kaya wag po natin kalilimutan bilang disciple na lagi po tayong magkaroon ng communication sa ating takilang harap at Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, ating isukpit ang ating balote, ang balote ng Diyos, mula sa ulo hanggang kalampakan, ang helmet ng kaligtasan, ang breastplate of righteousness, ang sword of the Spirit, ang pangyapak ng Ebanghelyo ng kapayapaan, at ang shield of faith, ang kalasan ng banal na Espiritu, at ang sintoon ng katotohanan. Hallelujah, hallelujah. Bilang mga disipulo ng Panginoon, sinasabi po ng Panginoon sa kanyang mga unang naging disipulo, Matthew chapter 28, verse 19, dahil dito magsiyawan kayo at gawin ninyong mga alagad ng lahat ng mga bansa na sila ninyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At lagi ko, ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Bilang mga disciple, hindi po kayo ignorant sa mga last days. Sa tanda ng mga huling panahon bago mabalik ng Panginoon, halos lahat ang tanda na makikita natin. Pero huwag po kayong manatiling observe. Huwag po natin kayaan na maging observe lang tayo. Nandiyan na, nandito na, nakita na ang mga tanda. Pero alin man sa mga tanda na yan, sinabi ng salita ng Diyos, wala sa mga yan ang pinakahuli na tanda para mabalik ng Panginoon. Ang pinakasalita ng Panginoon, pinakamalinaw na tanda, habang nakikita natin ang mga signs of the last days, dapat ang pangangaral at ang pagbabahagi ng Ebanghelyo ay hindi makukuhod at hindi makukuhod. Matthew chapter 24 verse 14, this gospel of the kingdom shall be preached upon all nations, and the end shall come. Kung lumindol, sabi ng Bible, hindi niya sinabing katapusan. Kung nagkakutob, hindi niya sinabing katapusan. Kung nagkagaya, hindi niya sinabing katapusan. But the Bible says, preaching the gospel of the kingdom, and the end shall come. Hanggat hindi tayo mangangaral, hanggat hindi tayo lalabas para humayo at mangaral, hindi po mangyayari ang lakas. Hindi natin makikita ang pagbabalik ng Panginoon. Somebody must go out and preach the gospel of the kingdom. Bilang disciple, bahagi ng ating magsunod ang pagbabahagi ng Panginoon. Amen. Laki ng mga bagay din sa pagbaba ng kapangyarihan mula sa kanyang trono. Ang salimpalataya ang pabautismuhan ay maliligtas. Nagkapag ang hindi sumasampalataya ay pag-uusahan. Lalaki ang mga tanda ito sa mga magsisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong pika. Sila'y magsisiyawag ng mga ahas. At kung magsinod sila ng mga bagay na pamamatay, sa anong paraan ay hindi sila makaharap. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga kaisakit at sila po ay magsisigil. They shall recover. Kaya nang sinabi ko tayo, believe and it will happen to you. Alam niyo ang pagkakaiba ng pananampalataya ng Diyos. Maniniwala ka dahil nakita ko. Pero pag sinabi ko pananampalataya, hindi mo nakakita. Maniniwala. To behave po ang disciple, bilang isang disciple, para makita mo at
karanasan mo, ang kapangyarihan ng Diyos. You have to believe first. You have to obtain faith. Kailangan magkaroon ka ng pananampalataya sa sinabi ng Diyos. Paano mo malalaman kung hindi mo susunod? I was a young boy, I was 16 years old. Nung ako ay ginawa ko ako ng mga bulan at internet. Yung sumunod sa akin ay itong lalaki, inaakoy ko lang. Nakita ko talaga pag pinapatay ang bata, umiiyak, kasi nanginginig, halos work condition. Sabi niya, anak, gumamit ka. That time, sabi ng mga bulan, yes. Kaya magpakatapag kayo, kasi minsan, manghihina na yung mga tao na tatay sa inyo, o kayo pa rin ang nanginginig, aking mga isin niyo. Miss ko, kayo ko. Sabi ng mga bulan ko, anak, hindi namin kaya ang day. Nagtiyak ka sa Panginoon. Gumamit ka. Pagbago ko, mga kapatid, hindi pa nga ako nakapagpay, pagpapag ng kamay ko sa kapatid ko, tumigil yung Panginoon. Nawala ang mga kapatid. Ito yung pinasabi sa mga kapatid. I was a young boy, 16 years old, pero hindi ako natakot sumubok. Pag sinabi ng salita ng Diyos, subukan mo. Amen! Bilang disciple, ang number one character ng disciple, matapang. Amen! Matapang saan? Matapang na panghawakan ang salita ng Diyos. Pag sinabi ng Biblia, ipatuloy mo kami mo sa may sakit. No? Trabaho ng Diyos ang magpagaling. Amen. Manampalataya ka na may gagawin ng Diyos. Then I was 23 or 24 years old. Ang trabaho ko ay masayas na sa tangga, makapulis. May mga sundalo ko ang makapalit sa bilo na pinuntahan. Then habang ako ay nangihilot, sabi ko, gusto mo bang ipag-pray ko? Part ko ito ng testimony ko. Bilang mga disciple, bago siya nakasertifikate, kailangan na ito. Sabi ko sa pulis na kapatid, Master Sergeant, gusto mo bang bumalik sa dati ng wakas? Kasi nakamiwil yung pangat, gusto, hindi na nag-uwi. Sabi ko, sundin mo ang panalangin. Habang pinasunod ko siya ng prayer of repentance, tumukulong ko mga niya. Nakikita ko mga kapatid, gusto na talagang bumalik. Pitong sundalo na nakahinga sa pitong tao. Yung isa ang gusto kong tumanggap. Habang pinagpipray ko siya, pinasunod ko sa panalangin, patawarin mo ako. Umagulhul. Sabi ko, Ama, patawarin mo ako sa lahat. Umagulhul ko siya, hindi na nababanggit yung panalangin. Sabi ko sa pangalan ng Panginoon, nakapitong ako ngayon. Pagbukas ko ng langis, pinahilan ko siya sa ulo, sa kamay. Sabi ko, tulit mo ako ngayon. Tinignan niya yung mata. Para siya, para nanangayaw. Kasi nakatulit yung kamay. Ayaw niya gawin kasi imposible sa tingin niya. Sabi ko, tulit mo. Itulit mo. Yung bibig niya, natutulit na rin. Kahan na. Kandahan mo ang what the Bible says. I don't care kung ano sasabihin ng iba sa paligid ko. Pito yan sila, wala akong makilang kung sabihin ng iba. I have to follow what the Bible says. Kaya sa labas ng simbahan, sinunod ko ang salita ng Diyos. Pinakita sa akin ng Panginoon. Pinaranas sa akin ng Panginoon. Tunay at tapat ng Panginoon. Masarap na ang Panginoon. At sa araw nito, nalabas kayo mga kapatid. Nawa, huwag niyong parang ismulin kung pagiging disciple. Ang adlay mo ngayon, hindi nila adlay ng Diyos. Nabibilang kayo sa mga makapangyarihan. Kaya ninyong bumiba ng mga kota sa ating Diyos. Kaya ninyong magwasak ng mga katibayan ng mga kakuta ng kaaway. Alam mo ba, when you begin to worship God, when you begin to praise, to open your mouth and speak, speaking praise and worship to God. Alam niyo ba sa bawat pagsampang mula sa puso, maraming puta ng diablo na sisila. Napakaraming. Hindi ko alam kung paano kung sabihin sa inyo na. Pero, I believe, kayo pa pang pagkakataon para makinig mo na. Ako po, sa matalay kong pagkakataon, naniniwala ako ang diablo sumang. Kaya mag-handle to the future ng mini virus mo. I believe. Hindi dahil
tayo sa kompleto ko sa teaching. Kasi puro mga educational teacher yun. Pero marami pang mga pastors na may tagline na kung pwede na ng pinipahan. Kung hindi naman ako kompleto, pero kung ako ay nagkuhula ng magandang bago, glory. Kung magbubukas ang classroom, ang graduate school, hindi ko magkano magpresenta, pero pag hiningi niyo ang tulong ko, pagdating sa pagtuturo ng salita ng Diyos, hindi ko yan magpresenta. Hindi ko yan magpresenta. Kaya maraming ang graduate. Siguro sa mga 2 years na nag-aaral ako dito, siguro marami naman ako, narating ako rin naman ako dito. Bukod sa mga roots na magkabi ng kaliwa, tinago ko yun. Since 2005, nagmasteral ako ng isang pagkakas. Tinago ko lang ng books. Kasi ang sabi sa akin, Panginoon, magtuturo ka sa isang Diyos ko. Hindi naman sila sa akin kung saan. Pero kung kayo yun, kayo nga, magpapahal sa iyo. Salamat po. Una, mamahal ninyo sa buhay, panalangin ninyo ang inyong mga pastors na nagpapagal ng tuguyan para sa mga Diyos. Pag-pray nyo sila, sama nyo sila sa prayer sapagkat sila ay mga instrumento ng Diyos para po sa kalalan ng panagawaan. At yung mga panahon na wala kayo dito, sila ang piniyang para sa mga Diyos. And I invite the presence of our pastor, Pastora Joseline Mecanis-Ariano. Pastora, mag-pray mo na.
kagumpayan ng ginawa namin gawain sa hapon ito. Pwede na pagkatapos ng bawat mga estudyante sa discipleship training. Maraming salamat po sa inyong Santong Espiritu, sa kagabay mo, at sa ganun din sa mga invited, sa mga guests namin sa hapon ito. Lord God, maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagnubay sa amin. Ganun din na hinihiling ko rin, Lord, pinapasalamatan din namin, Panginoon, ang mga kaloob na ito, O Diyos, na ipagkakaloob ng bawat isa, O Diyos, na nawa ito ay patuloy na magamit lamang sa mas kalalago ng inyong gawain sa lugar na ito. Maraming salamat po sa inyo lamang, pinagamatas na papuri po sa salamat. Amen. Thank you.
Certificate of completion is given to Justin Pulero for